mula sa aklat ng Kahayan. Nilukuban ako ng Espiritu at inihatid ako ng anghel sa ibabaw ng isang napakataas na bundok. Ipinakita niya sa akin ang Jerusalem, ang banal na lungsod, na bumababa mula sa langit, buhat sa Diyos. Nagliliwanag ito dahil sa kanunyan ng Diyos. Kumikislap na gaya ng hiyas na hasyo, sinilinaw ng kristal. Ang pader nito ay makapal at mataas at may 12 pinto. Bawat isa ay kabantay na anghel. Nakasulat sa mga pinto ang pangalan ng 12 pipi ng Israel. 3 ang pinto ng bawat panig, 3 sa silangan, 3 sa timog, 3 sa hilaga, at 3 sa kanluran. Ang pader na lungsod ay may 12 saligang bato at nakasulat dito ang pangalan ng 12 apostol ng Kordero. Napansin ko, walang templo sa lungsod sapagkat ang Panginoon Diyos makapangyarihan sa lahat at ang Kordero ang pinakatemplo roon. Hindi na kailangan ang araw o ang buwan upang liwanagan ang lungsod, pagkat ang himna ng Diyos ang nagbibigay liwanag doon, at ang Kordero ang siyang ilawan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos.